Okay, hello everyone. My name is Jason Bohol and welcome to Click Guru. Today we will learn how to customize Excel template for paper tarp. So this part po, this lesson po is split po siya nung HD po, HD quality paper tarp. So kailangan po natin isa-isahin at himay-himayin para at least mas maintindihan po natin yung proseso po ng paggagawa nito. So for this lesson, we will learn how to identify pages in MS Excel, insert images, and maximize pages space. So, kailangan po yan. So, this time, let's move on to our proper video tutorial. So, I'm going to click this. This is already hyperlink. So, later on, pag gusto nyo po malaman kung paano po gumawa ng hyperlink in the future, just share your thought below. So let's continue. So we're going to click this. So as you can see, ito po yun. Kung gagawa po tayo, no, sheet 2, gagawa po tayo ng sheet 2. Ito po. Ito po yung pinaka makikita nyo. Blanco po siya, di ba? Pagka gagawa po tayo. And yung first lesson po natin, first objective po natin is to identify pages po, diba? So if we want to print a tarp in short band paper or long band paper, so this time po gagamitin po natin yung long band paper. So ano po yung size nun? Okay, so that's 8.5 by 13. So ito po, naka long band paper po siya. Ito po na nilagay ko na po siya dito para hindi po mahirapan kung sino man gagamit ng laptop na po ito. So this time, let's click this and you will find a broken line between I and J, column I and J, and row 57 and 58. So ito po, from here, from I and J to 57 to 58, ito po yung nagsushow po if this part is kung ano po yung napaloob po dito, ito po yung mapiprint po nung sa atin po yung lalabas po sa paper. And there's one thing po, kailangan po natin malaman po kung na-maximize po natin. So of course, we need to adjust the margins. So from this po, ako po kasi medyo tipid po ako when it comes to paper. Kailangan po, kung po pwede, halos yung spaces po magamit ko. So for this custom pages, you're just going to, again, ito po, margins po, no? Mostly po, ito po. Pero we can create or we can custom our own margins. So for this part, I'm going to use 0.3. 0.3 po, medyo malapit na po siya sa end ng paper. And very nice po siya when it comes to resourcefulness po. Yung ma-maximize po natin yung space ng paper po. So let's change this from the top, bottom, right and left into 0.3. This one 0.3 and this one 0.3. Then click OK po. So there you have it. Next. So before po natin ma-identify kung yun na po yun, we're going to insert first pictures. So for this, I already have a Tarpapel. So this one, this is Dico Dave's birthday tarp. Ito po. So this one po, no, ito gagamitin ko po siya sa tutorial na po ito. So this time I am going to stretch this. So para hindi po siya masira po siya. Kasi minsan po kung nag-stretch po tayo, ito po nangyari. So, okay lang po. Pero sa Word po, kung mag-stretch po tayo, gaganto at gaganto po siya. So, unlike dito po sa Excel, naka-automatic na po siya. Once na clinic nyo yung diagonal part po dito, pinaka-bottom po dito, mag-automatic po siya. So, depende. So, this time po, kung titignan po natin yung mga paper po natin dito, naka-portrait size po siya. Ano po yung portrait? Yung sa orientation po natin, kung portrait po, nakatayo po siya. Pero kung i-click po natin yung landscape, ganito po yung magiging epekto niya. So, depende po sa atin. So, for example po, dito, if I want to have a
6 pages of paper tarp. So, ito po. I'm just going to put here, and then, dito po. Ito. Ayan. And then, how to maximize this po. So, for this po, you can adjust this one. So, nasa Excel lesson po yan. Ito po, no? Yung margin po dito. Pwede mo itong madrag. Tapos, para ma-adjust nyo po yung spaces niya. If ever na wala na po yung broken line niya, so meaning to say, yung adjustment mo, medyo tumataas siya. So, kailangan nyo siyang ibalik ng konti para makuha nyo yung tamang yung broken line. So, yun po. So, kung titignan nyo po, ito, print preview po siya. Let's click Ctrl plus P. So, yan po. Ito po, no? Ayan. So, dito po na part na to, halos na ma-maximize po natin yung space. So, let's go back. So, balikan natin. Kung dito po, gaganto ko po ito, ha? Then, balikan po natin yung print preview. Ano nga po yun? Ctrl plus P. So, tingnan nyo po. No? Malaki yung diferensya niya when it comes to your spaces. So, kailangan nyo po, ma-maximize nyo po yung space na to. So, again, we're going to move this one here. Tapos, sorry po kung may dayon po, no? Kasi Bisaya po ako. This one po. Okay? So, ito na po yun. Ayan. Then, ito po. Dito na naman po. Sa kabila na naman po. So, move lang po. Ano pong ginagamit po natin yung move po? Yung mga arrow keys po sa ilalim po ng keyboard natin or sa laptop po natin. And then, this one po. Ayan. Ito. Next. So, naka-adjust na po yun. Ito na naman. Okay, so ayun. So, okay na. Okay na po yung sa taas po. Doon sa ilalim naman po. Try to adjust po kung may mga adjustment po tayo magagawa. So, ayun. Pwede pa. So, ito po. So, this one, hindi na kaya. So, this. Kung titignan po natin, that's 19.50 or 26 pixels. Pwede po natin gawin po yan dito. So, dito po. Let's go here, row heights. Ano po nga yun? Ulit? 16.50. So, pwede po dito. Pwede po, automatic po ito. Basta i-click nyo lang po yung row height. Ano po yung ginagamit dito para lumabas ito? Right click po. Right click and then row height. So, ito, ano po yun? 19.5. So, 19.5 ito po. Then, click OK. So, yan. And then, ayan, medyo na-maximize na po natin yung spaces. So, this time, kung titignan nyo po, no, dito parang okay lang po yung picture niya. But if we're going to print this one, tignan nyo po. Ano po yung kaibahan niya? Ito po, no, kung ipiprint po natin siya, i-Control P po natin. Control P is for print. So, tignan nyo po, ano nangyari? No, medyo nagiging, yung parang lumalapad po, yung bata. Yung picture niya, yung mukha niya. Kasi po, sa Excel po talaga, once you put something here, for example po, gagawa po ako ng shape tree. If I'm going to insert circle here, sorry, if mag-insert po ako ng circle dito po, insert, picture, then I'll try logo po. So, mostly po sa mga logo po, circle, no? Perfect circle po talaga siya. And then, all picture types. Okay, so, yun. Ito po. So, ito po. Let's try this one po. This. So, ito po, circle po ito, no? Pero if we're going to look sa pag-print po niya, so let's try po. Control P, para makita yung print. Ano po nangyari? Naging oblong siya, no? Parang nasa stretch po yung horizontal niya. So, what we need is to stretch this part. Ito po. Horizontally. Vertically po, rather. Sorry po. Vertical. Tapos, pag titingnan po natin, kung hindi pa po siya, dito lang po tayo mag-a-adjust sa kabila po, dito po sa kabila. Tapos, kung titignan po natin, para po naka-stretch po siya, no? Vertically. Yun po, ito po. So, no? Yung parang medyo na pipi po siya, pipi po siya. Sa Tagalog po, ano po yun?
Sorry, Bisaya po ako. Actually, lumaki po ako ng Maynila, pero nakalimutan ko na po yung mga terminologies. So, ito po. So, dito, kung titignan po natin, parang na ano po siya. Yung parang pumayat po siya na parang napataas po yung mukha niya. So, kung gagawin po natin ganito, let's titignan po natin sa Control P. Ay, sa print po. So, let's use again, Control P, Control plus P. So, ito po, no? Hindi na po siya, yung mukha niya hindi na po ganun, no? Unlike yung kanina po kasi, para po siyang nababanat po siya ng pahiga. So, kailangan po ganito po, no? So, yun po. So, yun po ang lahat ng kailangan natin gawin para maka-insert at makakuha po tayo ng magandang ma-maximize po natin yung spaces at yung tama po yung pagkaka-resize po, pagkaka-stretch po ng mga images po. So, once again, let's review, no? Identify pages in MS Excel. So, kailangan po natin, again, para po mag-identify, dito po, no? Dito, i-click nyo po muna yung pages sizes, tapos makikita nyo na po yung, yung mga broken lines. And then, maximize pages, spaces. So, tapos na po tayo doon. So, maximize pages, pages spaces. Yun po yun, no? Yung dinadrag po natin, yung between po ng broken lines. So, halimbawa, ito po, no? Dinadrag po natin ito. This is from page 2. Ito po, yung kabila po. And then, insert images. So, ano po yun? Insert images. Let's go here. Insert pictures, dayon. Tapos po, hahanapin na lang po natin yung pictures. Tapos, last po, finally po, kailangan po i-stretch po natin vertically yung picture para po makuha po natin yung tamang proportion po ng mga images. So, that's it everyone. Thank you and we're done.